Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ipun na didak ka na makapungulalan si dida maranos ko na siya ni ilipre lang kiri ni wada asapik. Ay pililang yang kunay kulang mo na mabangan sa niya na kumyakam bela-belan ay malanas ko mga sana ulam malbud makalip. Na tiga ka na ini wada sa pikir sa kat isa ba nga na ipamakin nagasukap ka kilang mga antang anak ng kakagigis sa man inam ya tabuk man iya mga suragor. Kabayang bilan niyo pamanay mga bilang at tao mga moderiban tug na sukumusuk ka ng tanurabula lamin dilembes sa tilago da pawing. Sakati sa ba na ipamakin gari ni wada sa pikir sukanakan sa unalantong asumiro nga gilingan na prapidusir na mga rag automatika pugrasulang wabituan. Sakati sa ba na ititanggay sa studio katanto ko erbubasan sa wasalam. Iba't tapag lipati
ya dirun makapendera nadet kaun ngate deman nang bibi iyaku aku isahi ikadua aku bangkang panangkap ada sapi aisin sisa unan teman nabu minti nabu ngarina sering ada sapi narik corona mati dem sering nari lo salalatan nadi kade na pangangan demo kamataan di makina pinang si kanakan nafsurain salun kade adil kaiyan ada tahu sa taman sagiin nilalakan mas kape menamarag ayo ginawa naino kay ni siruga tiga kanya sa paginay nasa kita sulit nabulog isaran naino ibibiyak napuro tatadam ini bahabibiyak ribu nenang kakam adem buso sadakaku amalasa ginangkar Sa